ako, wala akong personal computer, wala akong internet. How? Paano ko nag-start? Trabaho ko hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo, apat ang trabaho ko sa isang araw. Apat na client yun sabay-sabay. So, time management, customer support, agent, chat support, email support, phone support, yun nahawakan ko. Pero hindi ako marunong Galing! Galing talaga na. Galing bago mo siya i-accept, bago mo tanggapin yung yung invitation, titingnan mo muna kung ano yung mga job description kung kaya mo ba. Ngayon kung meron na kasi akong sariling agency. May agency ako. Si Ma'am Giselle ng Batak, siya yung aking nakasama dun sa bago kong trabaho and kasama siya dun sa aking video about perks of a freelancing mom. So, hindi ko na masyado pahabain ang introduction ko, but for sure marami tayong makukuha information from her. So, let's all welcome Ma'am Giselle! Hello, Ma'am Giselle. Hi! Magandang gabi. So, yung mga may tanong po dyan about, yung mga gustong malaman yung tungkol sa virtual assistant, please post your questions here. This is the right time. So, Ma'am Giselle, pakilala mo naman magbigay ka naman ng konting intro about yourself. Okay. Ako si Zen. 43 years old na ako. VA ako. Nasa freelancing ako since April 2012. So, 8 years na. Freelance home-based worker. And yung pagiging freelancer ko, accident lang yung noong start ko eh. Hindi ako nag-start na may nagturo sa akin, wala. Parang lang, may nag-tip lang, nagtatrabaho ako sa corporate office, may nag-tip lang, try mo. So, nag-research hanggang yun, history. Pero before that, bago ko na puntahan yung 8 years na yun, yung hirap, as in sobrang hirap, mas mahirap sa hirap. So, doon, isasabihin ko sa inyo to help para ma-encourage kayo na ang pagiging freelancer hindi agad-agad nagbo-boom. May mga sweat, may mga iyak ka din dyan. So, yun. I can relate. 5 kids ako, lima yung anak ko, isa yung sa naging parang option ko na maging work from home kasi unang-una walang mag-aalaga ng mga anak ko dati. Tapos nangungupahan kami. From Pangasinan ako pero nag-start yung freelance career ko sa Baguio nung nandun pa kami sa Baguio before. So, yun. Okay. Ayan. Meron lang may mga itatanong ako. So, mamaya pagtatanungin natin yung mga kasama natin dito sa Skype. Okay, unang tanong. Biglang o, di ba, sabi mo nga, so 8 years ka ng virtual assistant, tapos may nabanggit ka sa akin na nag-data entry ka muna, di ba? Yung parang yung starting point mo. Ano ba mga ginagawa mo? Okay. Kwentuhin ko lang kung paano ko nag-start. So, sige. Nag-start ako, wala akong personal computer, wala akong internet. How? Paano ko nag-start? Nag-start, pumunta lang ako sa isang internet shop, hinanap ko yung Odesk, dahil sabi, try mo yung Odesk. Hinanap ko yung Odesk, nag-sign up ako, tapos umuwi na ako kasi 1 hour 10 pesos. So, uwi na ako after kinabukasan, balik ulit ako. Nag-try akong 10 pesos ulit. Nag-try ulit ako na mag-apply sa isang company sa US. Hindi ako natanggap. Okay, uwi na naman ako. After a day, balik. Apply ulit ako ng another one. Na-applyan ko typing job. Parang copy-paste. So, data entry. Typing. Nag-start ako at 75 cents per hour. 75 cents per hour. Although unlimited naman yung time, pero unlimited nga yung time, hindi naman unlimited yung sources ko. Kaya every day, 3 hours a day. Tumagal ako ng 1 week na ganun. Hanggang yung husband ko working sa Baguio. May
may barkada siya na may internet shop, tapos binenta nila. Hinulugan niya, kinuha niya isang unit na walang monitor. Hinulugan niya yon. Doon ako nag-start. Doon na ako nagkaroon ng sarili kong unit. Si Globe, nag-apply ako for Globe, yung signal base. So, doon na. Nung nakuha ko na yung 75 cents per hour, tapos may sarili na akong unit, pero yung monitor ko ang wala. So, bumalik ulit ako sa internet shop. Hiningi ko, literal na hiningi ko yung isang monitor para maikot na dun sa unit ko. Mabait yung naging nagbabantay sa internet shop. So, pinahiram lang. Ayaw niya bigay. Pinahiram lang. Ay, muna lang. Pinahiram ko. Tapos, itong si Globe, nag-start ako doon, 3 hours hanggang naging 5 hours, naging 6 hours na, ng April 2012. So, nagdire-diretso na yun, data entry lang, copy-paste. Pero, hindi ako nag-stop doon. Naghanap ako ng ano pa ba yung mga trabaho na pwedeng gawin sa ganun. Set. So, dun nag-start na nagkaroon ako ng nagka-travel na naman yung computer ko kasi nga second hand. Nakapag-apply ako ng bagong trabaho. 2 na yung trabaho ko, pang night shift naman yung isa. Pumalpak ngayon yung computer ko. Balik ulit ako sa internet shop. Ang trabaho ko sa umaga, 3 hours, tapos ang gabi, 9 p.m. hanggang 5 a.m. ng umaga. So, hassle yun sa internet. Kinausap ko ulit si Manong Magtagabantay. Kuya, dahil meron na akong dahil meron na akong sinasahod dun sa 3 hours to Kuya, na lang, akong magbabantay sa internet shop mo sa gabi. Matutulog. Wala. Pero babayad pa rin ako. So, 9 p.m. to 5 p.m. 8 hours yun, 7 hours. Binabayaran ko yun araw-araw. Ang husband ko, from work, diretso na sa computer shop. Doon na sa mga upuan na tutulog. Ako, pagpunta ko sa internet shop, dahil malamig sa Baguio, dala-dala ko na yung thermos ko, dala-dala ko na yung chichirya ko. Ang galing! Yun. Ganun yung naging setup for 2 weeks. Hanggang nakabili ako ng sarili ko ng computer na bago na. Kumbaga yung pinabili mo ng computer, galing doon talaga lahat sa pinagtiyagaan mo talaga magtrabaho. Ang galing! Grabe talaga pag gusto mo, gagawan mo na. Ang catch pa doon, mag-work ako sa home base ng 3 hours pero nag-work pa ako sa regular office sa PESA sa Baguio. From 8 a.m. hanggang 5 p.m. Na nasa regular office ako. 4 p.m. I mean. Tapos yung pag-uwi ko ng bahay, yun naman yung 3 hours ko. Tulog ko konti lang. 9 p.m. diretso na naman ako sa internet shop para dun sa second job ko. Hanggang 5 a.m. Tutulog ako ng 2 hours para sa 8 a.m. na task ko naman doon sa regular office. Tumagal ako ng 2 weeks ganun. Dahil gusto ko at mas malaki na yung kinikita ko sa home base, nag-resign na ako doon sa regular office. So may tulog ka na. May tulog ka na ngayon. Grabe ka. Mas masalimuot pala yun sa'yo. Mas masalimuot yun sa akin kasi talaga napakahirap. Yung papasok ka sa regular office na para ka ng papel, na parang kunting ihip na lang tutumba ka na sa desk mo. Pero kaya naman. Ganun yung naging setup. Ganun. So, nagtuloy-tuloy na hanggang sinuwerte na nagkaroon na. Hindi naman swerte eh. Talagang kung determinado ka. Ginawa mo talaga ng paraan eh. Gagawa ng paraan. Yun. Yung ganun yung naging setup natin. Okay. Mga kasama natin dito, Ma'am Shi, baka may mga tanong kayo. Sige, start na kayo magtanong. Si Ma'am Shi, muna? Hilda. Ma'am Shi Hilda muna. Ma'am Shi Hilda. Ma'am Shi Hilda, are you there? Kung wala pa si Ma'am Shi Robeta muna. Sige, magtanong ka lang. Ay, sige, magtatanong ako. Kasi for starters,
Ako kasi, for 2 years na ata akong resigned from work. So parang ngayon, parang minsan napaisip ako, babalik na lang siguro ako sa corporate world. Kasi parang, alam mo yung progress ko parang urong-sulong. Tapos meron din kasi akong parang issue regarding dun sa mga, parang may inaayawan na kasi ako sa corporate world, parang sobrang toxic. Parang yun ang pinakaayaw ko eh. Sa corporate world kasi, nagiging accounting supervisor ako for 5 years. Tapos hindi lang accounting supervisor yung parang all around na ako. So, tinambakan ako ng trabaho. Okay lang sa akin yun. Nakapagpa-stop sa akin is yung um, politics. So ngayon, parang nag-aaral ako ng mga bagong skills kasi malayo sa ano ko eh, malayo talaga. Actually, parang sinusuka ko yung accounting. Sinusuka ko talaga siya. Tapos nakwento ko kasi kay Ma'am Shishena na di ba nag-enroll ako sa isang course ng bookkeeping course, parang ganun, gumas talaga ako. So, parang hindi ko siya, siguro nag-a-apply ako, pero hindi talaga napansin hanggang naubos yung connects ko ni Upwork. So, yung tanong ko is, paano ko ba ito i-express? Paano mo masabi kung if it's really your line, parang linya mo talagang pagiging freelancer? Yung tipong ganon. Kasi nag-resign ka, di ba, Ma'am Shi? Parang nag-resign ka kasi nga mag-home base ka. So, parang gusto ko malaman if it's parang tama ba yung tinatahak na daan or parang ganon. Parang yung path mo or kumbaga career path, tama po ba? Kailan mo masasabi na now it's the right time or balik ka na lang sa corporate world? Parang Kasi, ganon. unang-una, katulad sa akin, hindi ko alam na dito yung pupuntahan ko. Hindi ko alam na yun yung pupuntahan ko kasi ano ako 17 years ako na nag-work for a corporate world before ako nag-start ng 17 to 18 years. Diretso yun na nangangamuhan ako. Kasi nangangamuhan, may nasa office lang. Tapos, dahil sa amin, sa sobrang hirap namin, kailangan kong mag-double job. Kailangan kong kumuha pa ng ibang income. Kasi sa dami ng anak namin, hindi kakayanin yun ng isa or dalawa lang, na kaming dalawa na kumikita na yun lang. Dahil alam natin kung gaano kaliit ang sahod dito sa Pilipinas. Ngayon, dahil na-try ko siya, nasubukan ko siya, hindi ko naisip na itong tatahakin ko, ito kukunin ko, hindi. Kundi, niyakap ko siya. Niyakap ko siya na mamaling, meron ako nito. Ito yung i-enhance ko. Pero nandyan pa rin yung trabaho ko. Nandun pa rin, nagtatrabaho pa rin ako. Tapos, nung nakita ko na maganda, nagpatuloy pa rin ako. Nagpapatuloy pa rin naman ako dun sa corporate world. Papatuloy ako sa corporate world. Ang mahirap lang sa atin dalawa, magkaiba, Ma'am Sheen, nag-resign ka doon na wala ka pa dito sa, hindi ka pa nakapag-start. So, ang i-advise ko sa'yo, at kung gusto mong piliin yung work from home, mag-start ka na, katulad ng sinabi mo, yung line mo is accounting. Line mo is accounting. Ang client namin ni Sheena is nasa accounting. So, ang ibig sabihin nun, hindi ka lang mag-focus dun sa accounting mo. Kumuha ka pa ng ibang skills. Kumuha ka ng ibang skills. Aside from accounting, yan yung major mo eh. Kumuha ka pa ng ibang skills na makikita mo na kaya mo. Kung hindi mo kaya, pag-aralan mo. Yung accounting mo, ituloy mo lang yan. Marami dyan. Pag-aralan mo yung QuickBooks, pag-aralan mo yung Zero. Marami yan. Hindi, ang i-advise ko sa'yo, diretso ka lang dun sa pag-aaral, wag kang kumuha ng option na babalik lang ata ako kasi ikaw na mismo nagda-down nung gusto mo. Ikaw na sige nagsasabi na babalik lang ako kasi wala naman akong ano doon sa may work from home.
No, i-try mo muna. I-try mo muna. Pag gusto mo kung mag-try. Yung sinasabi mo na yayakapin ko ba yun? At hindi na babalik sa corporate world. Kailangan ikaw ang gumawa para sabihin mong itong yayakapin ko. Mamimili ka talaga. Parang Ikaw susugal ka dyan, di mamimili. ba? Mhm. Nandun na eh. Nandyan lang si corporate world eh. Ngayon, ito, panibago to sa'yo. Ngayon, ang gawin mo, try mo na mag-exert ka ng effort na matutunan yung WFH na trabaho, nasa work from home, para masabi mo na yayakapin ko na siya. Marami ka makikitang mga online na pwede mong matutunan, pwede kang matuto. Kaya bago ka bumitaw doon sa gusto mo sanang maging work from home, kaya lang ang mahirap, kaya lang wag mong isipin yung hirap, lahat nagdanas ng hirap. Mhm. Matagal din ako, katulad na sinabi ko sa'yo, hindi laging nakakapasa. Siguro, sa 8 years ko, naka 300 applications ako or more than. Wala pa sa kalahati yung nakuha ko. Nasa 40-50 na trabaho lang ang nakuha ko out of those na applications ko. Ilang beses din akong na-decline, na halos umiyak-iyak na ako, nandun na ako sa last na interview, hindi pa rin ako nakapasa. Pero try lang, go lang. Nasa iyo kung paano mo sabihin na, yayakapin ko na siya. Ma'am Shirobeta, yung kagaya yung ina-advise ko sa'yo, kasi kahit naman sa corporate work or kahit dito sa pag-work from home, maisingit ko na lang Sige susugal lang, at susugal ka talaga. Hindi mo naman alam kung ano yung saan ka talaga magiging matagumpay. Pero pipili ka, nung ikaw na mismo magsasabi, ito ang gusto ko. Ngayon, ano man ang pagdaanan ko dito, dahil gusto ko to, gagawan ko ng paraan. Kagaya ng ginawa ni Ma'am Chisel, niyakap niya talaga yung kagustuhan niya na makapag-work from home. Pero, hindi ko rin ina-advise sa'yo na kung talagang kunwari, wala ka pang source of income sa ngayon. Kung hindi mo pa kayang bitawan muna yung pinaka nagbibigay sa'yo ng source of income, ang gawin mo, i-part-time mo muna yung pag-work from Correct. home. Para makapundar ka muna. Makaipon ka muna ng pera. And then, kapag kaya mo nang bitawan, at alam mo na sapat na yung kikitain mo dito sa pagpa-part-time mo sa work from home, ano man mangyari, pwede mo na rin siyang bitawan. Ay, yung corporate mo. Oo, ganun. Ayan. Okay, ano ba yung, kasi nabanggit ni, ito related to kasi si Ma'am Shirobeta tungkol sa bookkeeping, ganyan yung kanya. Di ba, meron kang mga trabahong ganun, Ma'am Giselle? Ano pa mga services na pinoprovide mo ngayon sa client? Okay, ang service na pinoprovide ko, aside from dun sa bookkeeping, alam ni Sheena yun, nag-ano din ako. Mahawak ako ng Xero, mahawak ako ng gumagawa ako nag-update ako ng websites. Hindi lang iisang task yung ginagawa ko, all around. All around to the point na hanggang pamamalengke ni client. Pamamalengke, pagbo-booking, ano ba? Sa websites, ginagawa ko rin 'yan hanggang sa almost lahat na pwedeng gawin sa online. From akong gumagawa, ako nag-a-apply ng mga taxes nila sa Australia. Ako nag-a-apply ng mga new company sa Australia. Kung dito sa Pilipinas, meron tayong SEC, sa Australia, meron tayong ASEC, ako yung gumagawa doon. Ako yung pag gusto ng i-close ni client yung company niya, ako nakikipag-transact. Ano pa ba? Yung sa pamamalengke, ano ba yung, paano sila yung pamamalengke? Parang online store, ganon? Yes. Oh. Isasabihin lang ni client na, kasi husband and wife yung boss namin ni Sheena. Magkaiba yung trabaho nila, yung isa accounting firm, yung lalaki, yung babae naman is makeup artist ng mga artista doon sa Australia. So, magkaiba sila. Ang mahirap din pag nagsabay na nag-utos, kailangan mong sandali lang, wait lang yung isa. Kaya pag sinabi ni Madam na kailangan mong mamalengke na ng supply namin sa bahay, i-send lang niya sa akin yung list. Pupunta na ako sa website. Order na ako lahat as in hanggang sabon, pampaligo, hanggang panlinis ng CR. So lahat. Lahat 'yon.
It's either nasa option nila kung gusto nilang ipa-deliver ko sa bahay nila or i-pick up nila. Yun. Oh, talagang ano, parang kumbaga sa online secretary, ikaw ng lahat eh, no? Oo, lahat. Pati supply sa office, pati supply sa ano ba yun, sa office sa company ni Madam. Kasi may mga makeup siya na kunin, so lahat yan. Hanggang sa pagkiklaim ng mga insurance nila sa family. Oo. Yun. Ayan, may tanong dito isa. Sisingitan ko. May mga kasama tayo ka Ma'am Shi. Si Ma'am Shi Lusanta Alvarado Maricris. Ayan, buong pangalan mo yung sinabi ko. Sabi niya, tanong niya rito, after niya mag-data entry, so ikaw daw, Ma'am Zen, Ma'am si Zen, after niya mag-data entry, paano po siya naging virtual assistant? Is it easy to her na maging VA na? Kasi di ba data entry yung ginawa mo muna kuna. Paano ka nag-transition? Ano mga inaral mo? Ganun. Okay. Kasi ang maganda kasi sa mga clients na nakukuha ko, once na hinire nila ako at sinasabi, yun, isa pa, maging honest kayo sa mga giging client nyo. Sabihin nyo na, hindi ko alam, pero gusto kong matutunan. Yun ang laging kahit hindi mo alam kung eager ka na matuto, catch na yun sa client. Ibig sabihin, willing ka na kumuha ng mga informations, willing ka na matutunan kung ano yung pasikot-sikot ng company. Ang sabi kasi ng client ko ngayon, na yung skills na tututunan, yung attitude hindi. Kasi kung attitude mo, ganito lang, okay lang yan, parang ganon. Pero kung attitude mo is yung gusto mo matutunan yun, mas willing silang kunin ka. Kaya ang ginawa ko, lahat ng client ko na yung after ko nag-data entry, sinabi ko na wala akong knowledge dyan, pero gusto kong matuto. Madali akong matuto. So, ang ginagawa nila, nagsisend sila sa akin ng instructions, video instructions, written instructions, step by step. From there, natututo ako. After that, naging researcher ako. Kasi ang VA, hindi lang kasi isang skills nun eh. Madami siya eh. Data entry, researcher, lead generation, marami yan. So, naging researcher ako ng isang real estate company. Step by step na binigay sa akin yung kung paano gawin yung task. Tapos, nung nagtanong na naman sila, kaya mo ba ng ganito? Ang naging sandalan ko si Google. Oh, best friend natin yan. Okay. Lead generation. Kaya mo sinabi sa akin, lead generation, kaya mo ba? Hindi ko alam kung ano yun. Ano yun? Google lang agad. Ito pala. Sige, bigay mo sa akin, gagawin ko. So, every new task sa akin, new skills sa akin. Kung bago yun at hindi ko alam, si Google ulit, tatanong. Kung hindi ko alam, sasabihin ko sa kanya, paano ba gawin? Luckily, lahat ng mga naging client ko, talagang willing naman sila na turuan ako. May mga konti lang na talagang, yung client namin ni Sheena ngayon, lahat ng mga tasks na binigay nila, hindi nila tinuro sa akin. Honestly, hindi. Pag sinabi sa akin, gusto ko ito ang gawin mo sa website. Zero knowledge ako sa WordPress, pero dahil gusto kong matuto, si Google. Si YouTube, si Google. Tama. Yun. Ganon. Dun ako natuto, Ma'am Shi. Kasi yung iba, di ba, kunwari, pag baguhan ka, totally alam natin or tanggap na natin na wala ka pa talaga masyadong alam. Pero hanggat maaari, hindi ka mag-i-stay na walang alam. Yun ang lagi natin sinasabi sa inyo. Mag-start na po kayo mag-research. Alamin nyo, mag-check kayo ng mga available, yung mga job postings ng mga client, diba? Sa mga Upwork, marami yan. Just to get the idea and then i-research mo yung mga skills na binabanggit doon. Kasi okay na, bonus na yun talaga kung tuturuan ka ng client, kagaya nung kay Jen. Pero kung talagang wala, dapat ikaw na mismo sa sarili mo, alam mo, aralin mo. Isa-isay mo. Oo. At saka, tingnan mo yung job description eh. Kung ano yung job description, kunwari, may nag-send sa'yo ng, invitation. Bago mo siya i-accept, bago mo tanggapin yung invitation, titingnan mo na muna kung ano yung mga job description, kung kaya mo ba. Ngayon, kung hindi mo kaya, i-research mo kung paano. Tsaka mo siya replyan na, okay, kaya ko. Kahit alam mo na nag-aalangan ka, at least alam mo na may idea ka na.
may ipipick up ka na kung ano yung gagawin. Mm. Okay. Teka, may isang sisingit tayo nagtatanong bago si Ma'am Shihilda. Ma'am Shihilda, ready ka naman magtatanong ka, ha? Pero isisingit ko muna to si Ma'am Julie Marie Cortez. Hello po sa inyo. Ang tanong po niya, hello po, ano po ba usually ang mga tinatanong about sa interview? So malamang sa virtual assistant to, ano yung mga tinatanong sa inyong mga clients, siguro pati dun sa normal questions. Diba meron sa Upwork, sa job postings, pagka nag-send sa ng parang interview, may tanong doon. Kung ma-include, oo. Hmm. Oo. Mostly ang tinatanong kung ilang taong ka ng VA, ilang taong ka ng kung VA ang hinahanap, kung ilang taong ka nang naging VA, kung ano yung mga naging trabaho mo na, kung ano may nagawa mo na. Tapos kung nagawa mo na ba yung trabaho na nandoon sa job description nila. Mostly mga ganun eh. Tapos may mga naghahanap ng mga portfolio na kaya minsan ang ginagawa ng yung mga top rated na freelancers, nilalagay na nila yung mga portfolio nila in approval ng mga previous na clients na kung pwede nilang i-post yung mga portfolio ng mga yon. Yun mostly naman yun ang tinatanong nila eh. Kung isa pa ang tinatanong nila, willing ka bang mag-graveyard shift? Oo. Tapos kung okay pa sa'yo tumanggap ng tawag, yan, madalas yan, lalo pag may mga, sa real estate, meron ganun, di ba? Kasi nagsiset up ka ng appointment, ganyan. Right. Oo, yan, Nagsiset ka. Oo. Pero ikaw, di ba, before, nung nag-isimula ka, tumatanggap ka na agad ng tawag sa bahay, ganyan, mga Skype, ganyan. No. Takot ako. hindi ako, honestly, hindi ako ganun kagaling hindi ako fluent sa English. Baroque English ako. Honestly, wala akong experience sa BPO. Wala. Pero nag-handle ako ng mga tao sa BPO as real-time analyst ako. Dun sa promotions na yon, yung part na yon. Naging real-time analyst na ako. Humawak na ako ng mga tao, mga agents, mga chat agent, mga email support, yun na. So, talagang napakabilis ng ang daming naging dun sa 8 years na yun, ang daming kong natutunan. Kaya, ang number 1 na tatandaan nyo, kahit gaano kayo katagal sa business, huwag kayong mag-stop na mag-aral. Kasi ang technology napakabilis. Magbago, lahat nagbabago, kaya kailangan sumabay ka rin no? Sa taong ko, 43 na ako. Comsci yung yung linya ko. Pero wala kaming pinag-aralan na ganito. Pareho tayo, Comsci ako, pero wala kaming ganyan. Talagang ganyan. Kaya kailangan mo talagang kailangan mo sumabay. Ang natutunan ko, pag-type sa sa typewriter muna, doon kami pinractice Yun lang. Tapos computer, gano'n. Pero more on, report. Tapos 1, 2, 3, yung mga Kaya, wag lang mag-stop mag-aral. Pag may mga free na mga free na binibigay nila online, grab nyo agad yun. Ikaw, Ma'am Shihilda, nandiyan ka na ba? Baka may tanong ka po. Ma'am Shishena, may sisingit lang ako kasi na-mention yung portfolio when it comes to parang mag-a-apply. So, pag may ganyong ibig sabihin may mga experience ka na, paano halimbawa sa mga kagaya naming newbies, paano namin parang mapapanalo yung tipong para ma-hire kami? Wala kami, as in zero kaming portfolio. Paano namin parang i-prepare yung parang profile or ibig sabihin yung applications namin? Kung zero pa, parang wala pa kami may pagyayabang na mga online experience or virtual experience. So, parang paano namin, parang kumbaga sasabihin na how to win the game. Parang tipong ganon. At paano namin gagawin? Kasi, ang unang-una, pag nag-hire kasi si client, ang titingnan niya unang-una tama ka yung profile mo. Once na dun sa profile mo, nandun lahat naman yung mga nag-experience mo,
Kasi almost the same lang pag yung sa online na sinasabi mo at saka yung mga journals ninyo, yung mga ano pa ba yung mga yung mga expenses report, yung mga libro nyo, almost the same lang. Almost the same lang yun. Ilalagay mo lang doon sa profile mo lahat ng mga na kaya mong gawin, yung lahat ng mga na ginagawa mo, yung mga past na trabaho mo, ilagay mo lahat yan hanggang sa pinakamaliit. Hanggang sa pinakamaliit. Okay. Ibig sabihin, kagaya nito, kunwari, newbie ka, may singit ko na lang din. Di ba, una mong ilalagay dyan, for sure, data entry kasi marunong ka mag-type. Pero kung hindi ka pa mabilis mag-type, merong typingtest.com, di ba? So, practicein mo yon. Kasi kailangan mo panindigan na marunong ka mag-type at mabilis ka mag-type. So, one skill na yan. Ngayon, marunong ka ba mag-research? Di ba sa cellphone naman, may Google, may YouTube, may mag-research ka. Practicein mo lang yung sarili mo. Nakakakuha ka ba ng mga email address kapag nagsisearch ka sa website, mga, author. Hanapin mo. Tingnan mo kung kaya mong hanapin yung mga email address nila, phone number, mailing address, mga basic information lagay mo sa Excel. Another skill na yan kasi data entry, web research, dalawa na yan, di ba? Ano pa gusto mo aralin? Kunwari, marunong ka mag-drawing sa papel. Sa tingin mo, kaya mo ba kahit hindi sa Photoshop? Kahit sa Microsoft, sa Paint, tignan mo kung kaya mo. Kaya sa Canva. Ayan, another skill na yan. So, meron ka ng basic photo editing, ganyan, creation, pag-create ng mga banners sa Facebook, ganyan, practice ka. Di ba, may mga, ano pa bang pwede? Meron Canva sa phone. Practice mo yan. Kasi, ikaw na mismo ang maglalagay ng mga skill para kumbaga, ikaw naman magpa-practice ng skill para may mailagay ka sa sa resume mo. Tapos yung mga sample works mo, let's say nag-research ka, screenshot mo. That will serve as your portfolio. Lagay mo na siya sa Canva. Pag samasamahin mo yung mga nagiging yung mga ginagawa mo, kahit simple work lang siya, it will serve as your portfolio. Okay, so, ilagay nyo na. Okay. Yan. So, Pati nga yung pati nga yung meron ako before sa dating office kasi wala din akong portfolio before nag-start ako dahil logistics company sa logistics ako na department may mga invoices doon may mga yung mga papel na mga logistics ang ginawa ko before bago ako nag-resign hindi ba in-scan ko siya tapos ginalagay ko siya sa Upwork. So, kaya kong gumawa ng mga documents for import-export. So, meron akong nakuhang client before na yun ang nagamit ko. So pwede mong i-include yung mga yun as a portfolio kasi ginawa mo. Tapos yung mga sensitive information, pwede mo na lang siyang darken mo. I-hide. I-hide mo na lang. May mga ganon. Ganon talaga yung start ko nung wala pa talaga akong portfolio online. So, ang ginawa ko, yun na lang, mga in-scan ko lahat yun. Ma'am Shilda, nandiyan ka na ba? Ikaw na ba yan? Opo. Sige, may tanong ka. Nagparamdam ka na Sige, go. Push. Po, sa online job or Upwork po? Ano yan? Hello po. Ayan, nadidinig ka namin. Sige, ano yung tanong mo? Nadidinig mo ba kami? Parang ang tanong niya is anong mas maganda yung sa online job or sa Upwork na platform. Tama ba ako, ma'am? Siguro kasi, pagbago kasi karaniwan talaga nag-apply sa OLJ. OLJ tsaka Upwork. Sige, oo. Yun ang OLJ or Upwork. Kasi, ang OLJ, napakadaling kumuha ng client. Maling kumuha ng client, ang daming trabaho dyan, pero mas prefer ko si Upwork. OLJ kasi, may mga client na hindi, minsan, gagawa ka muna bago kanila sahuran. Pero dito sa Upwork, may mga scroll trabaho, sisingilin muna nila si client, magkailangan muna niya mag-deposit bago mag-work si
freelancer para pag magkaroon man ng bulilyaso, Mm-mm. merong pangahawakan si work na may sahod talaga si freelancer. So, para sa akin sa Upwork. Although may mga clients ako sa OLC. Oo, sa OLJ yata parang direct na yung client ang magbabayad sa'yo, di ba? Oo, kasi Upwork, yun nga, yun ang security mo kasi you hold mo nila yung pera. So, kung tumakbo nga naman yun. Kaya nga lang talaga, mahirap nakapasok sa Upwork, lalo na kung ang mga skills na talagang ibibida mo lang is yung data entry web research dahil Oo. napakalawak ng competition. Correct. Hmm. Which is dati hindi ganyan. Napaka ibang-iba yung audits ko dati. Ang audits dati, hindi ka nila tatanungin kung, hindi ka nila sisingilin for connects. Mm. Walang ganyan. Walang ganyan. Apply, unlimited applications ka sa dati. Pero recently, naging ganito naman na, napakahirap na ng At saka, alam mo matanda na tayo sa pag-online job kasi ODES pa tayo no? ODES pa yung binabanggit natin. 2009. Actually, nung nag-start ang ODES ng, kung hindi ako nagkakamali, 2009 ng January, nagkaroon na ako ng, that year, nagkaroon na ako ng account sa ODES. Pero hindi ko pa na diretso kasi yun nga, problema ko, wala naman ako sariling unit, wala naman akong internet. Kaya tumagal ng ilang taon bago ako nag full na sa ODES. Mas prefer ko yung ODES kasi may protection siya sa freelancer. Mm. Mm. Pero masasabi ko lang, may mga scam talaga sa ODES. Ay sa Upwork, meron pa rin. Na last year, honestly, last year, na-scam ako ng 100,000, something like that. Oh my God. Ano nangyari doon? Ayan, i-share mo na kami kung okay lang para Okay. may idea iba. Meron na kasi akong sariling agency. May agency ako. Hinire ako ni client nung June 2019. Tapos, ako pa lang ang una niyang hinire. Tapos, nung nangailangan siya ng tao, dahil alam niya na may agency ako, kinuha niya yung mga tao ko. So, go. Pinagtrabaho ko yung mga tao ko. Kasi akong sasahod ng tao ko eh. Kahit ano contract sila, nagtatrabaho sila, sa akin pa rin bumabagsak yung sahod. Pero ang ginawa ni client, ni-reverse niya. Ni-reverse niya yung sahod. Napasahod ko na yung mga tao ko, pero nung ni-reverse niya yung sahod, hinugot na lahat sa account ko, sa bank account ko. Na-connect doon sa Upwork ko. So, medyo malaki yun. 100,000 din yun. Naku po. Naiyak ako, depressed. Ako nga 7,000, umiyak ako. 7,000, umiyak talaga ako. Paggawa ko yung nambubong. Totoo, honestly. Tatlong tao ko. Although, secured na yung tao ko kasi pinayari ko, hindi ko naman sila pwede. Yun. Sige. May sisingit tayong isang tanong. Teka. Ma'am Shilda, may tanong ka ba? Yun po yung sa tanong ko kanina, hindi ko narinig. Nawalan ako ng ng signal. Sige, magtanong ka pa ulit. Yung sa Upwork po, ano yung magandang cover letter po na ginawa ninyo? Po? Ibenta mo Cover lang letter. yung skills mo. Ibenta mo sarili mo. Grabe ka. Baka ano mangyari doon sa bentana yun. Hindi, ibenta mo yung skills mo. Maging honest ka kung ano yung kaya mo. Dapat maging, yung cover letter mo, dapat kung ano talaga yung kakayahan mong gawin. Dapat ba template? Kasi marami gumagamit yata template eh. Alam mo Oo nga po, nakikita ko din nga template. napag-ano ko rin yan. Pag nag-template ako, pag nag-apply ako na puro template, hindi nila pinapansin. So, ang ginagawa ko na lang, pag nagbigay sila ng invitation, hindi na ako nagsisend ng naka-template. Tinatype ko lang, hi, I'm ready for interview. Okay na. Mamaya, bumabalik. Kasi mas personalized. Mas personalized yun. Alam nila na talagang nag-type ka, hindi lang kinapi-paste mo. Parang yung template mo, parang gas-gas na yun eh. Robot parang robot na yung nagtatype.
Oh. Kaya pag, pag ano ka, mas maganda na personalized ang gawin. Ang sinasabi ko na ibenta mo yung ano, cover letter mo, yung description mo dun sa app, sa profile mo. Yun ang sinasabi ko. Diba meron kang description sa baba ng pangalan mo? Yun, doon mo ilagay ano yung talagang kakayahan mo. Ako, Kasi Okay po. pag okay. binuksan ko yung profile mo, makikita na agad nila yun. Doon unang-unang tumututok yung mga clients natin. Ibig sabihin, kapag kunwari ang ina-applyan mong position is about virtual assistant, pero pag inopen nila yung profile mo, nakita nila na walang relation yung profile mo dun sa ina-applyan mo, medyo magiging ano yan eh. Oh, magiging Tayo. Tsaka yung sa cover letter, ito, may dagdag ko lang. Kunwari nga virtual assistant. Idadagdag ko dyan, base doon sa mga natutunan ko sa experience ko. Bukod sa pagbenta mo yung skills mo, kailangan alam mo, masagot mo yung tinatanong ng client. For example, do you have any experience with web researching? Ganyan. Sabihin mo, sabihin mo ito to, yes, kaya ko pong i-research. In fact, nalaman ko po na yung website nyo, ang company nyo po ay ganito, and nangangailangan po kayo ng mga ganito. Yung baga may relation yung sinasagot mo. That way, alam ng client na, okay, totoong tao itong nagre-reply, naiintindihan niya yung concern ko, yung kailangan ko. Kasi kapag template, kahit i-copy-paste mo yan sa isang daang job application, pare-pareho yung lalabas. Lalabas pa dyan para kang spammer sa Upwork. Yun. Sana nasagot yung tanong mo, Okay po. Mami Hilda. Opo, thank you po. You're welcome. O sige, sisingilin kita ng 50 pesos, chika. Joke lang. O, may nagtatanong dito, yung mga tanong nyo, mahalaga yan, ha? Kasi may mananalo nga ng pa-Gcash. Sagot mo ba, Ma'am Shizen? Joke lang. Ano sabi mo? Sasagutin mo ba yung parapol ni Ma'am Shi? Hindi, joke. Ayaw. Magdadagdag ako. Ayan. Teka, may tanong din isa dito si Ma'am Shi Evangeline. Pwede mo isingit yung OLJ kasi gusto niya magtanong ko tungkol sa OLJ. Pwede kahit anong platform po. Basta ang topic Correct. natin is about virtual assistant. Na pala, sa mga bagong dating lang po, ang in-interview po natin ay si Batikang Zen ng Batak. Batikang. Ako po si Sheila Santos. Baka di nyo lang po kami kilala, napadaan lang kami sa newsfeed nyo. Mga tumatambay kami, nagchichikahan lang po kami dito tungkol sa freelance virtual assistant. Kung nanonood po kayo ng replay natin, kapag na-recorded po to, napanood yung sa YouTube, pwede pa rin po kayo mag-comment, isa-isahin po natin yung mga tanong nyo. So, ayan, teka, may mga check lang tayo na tanong. Ma'am Shi, sino to? Si Ma'am Shi Lusanta. Paano po nangyari na na-scam po sa ganyan? Mismong client po ba yung gumawa? Yung kay Ma'am Shi yan, di ba, client? First time nangyari yun. Hindi. 2 beses na ako na scam na nire-reverse nila yung mga payments na binibigay. Actually, yung unang nag-reverse yung client ko way back 2017, ni-reverse niya yung binayad niya sa akin, pero nagawa ko yung trabaho ko on time. Nagawa ko, walang hassle yung trabaho ko. Kaya yun ang maganda kay Upwork. Kasi pag nag-reverse siya at alam niya ginawa mo yung trabaho, hindi niya ibibigay kay client. Kundi ang mangyayari, ibablock ni client yun. Ngayon, yun sa akin, nitong 2019, hindi ko alam paano nangyari na nakita ko yun. Kasi si Upwork kasi ang kagandahan ni Upwork, nagiging nasa gitna siya eh. Nung na-scam ako, ang nangyari doon, yung pagre-reverse niya na ibigay, ang nangyari si bank ko sa akin. Ang nangyari, nung ni-reverse niya, hinugot niya yung bayad doon sa bank account. Hindi ko alam kung paano nangyari. Yung ini-investigate ngayon ni Upwork. Nag-reverse si client mo ang nag-reverse. Okay. Ayan, meron ako isisingit din na ako mismo yung magtatanong. Ito. Excuse me. Ano-ano mga tools mo na ginagamit mo as virtual assistant?
Yung mga karaniwang ginagamit mo. Okay. Alam mo yun, Asana. Ginagamit natin sa Asana. Okay? Ginagamit, si Trello. Si Trello. Ginagamit ko. This is Slack. Yung mga yun. Hunter.io for email verification. Si Hunter.io. Okay? Sino ba? Ang ginagamit ko dati. Salesforce. Gumamit na rin ako ng Salesforce. Salesforce yun yung para sa bookkeeping yan. Tama ba? No. Yung Salesforce kasi para sa mga agent. Sa, ano natin, sa mga customer support. Ah, okay. Gumamit din tayo ng Zero accounting. Meron tayong Cast 360 na ginagamit. Activate, gamit natin yan. Mailchimp, gumagamit din ako. Infusionsoft, gumagamit din. Ano pa pang tools ng ano natin. So, kung sa Australian, yun, yung mga yun. Ang dami rin palang ginagamit, no? Ang dami mong ginagamit. Kasi yung iba, depende sa client eh. Depende sa pangailangan. Merong ibang client na basta may mga pang-graphics ka, kailanganin mong mag-access ng Canva. website niya, yung WordPress, o kaya yung Canva, ganyan. Tapos, kaya depende po talaga sa mga magiging trabaho nyo, uri ng trabaho, at yung client, kasi sila mismo yung nagbabayad dun sa mga applications na yan, tapos ibibigyan ka ng access. Correct. May mga ini-specialize ka bang skills, Ma'am Shizel? Wala eh. Lahat eh. Almost lahat. Kumbaga Kasi- parang one-stop shop ka, no? One stop shop talaga. All around. As in, kung sinabi ganito, gawin mo. Binabato na lang. May nagtatanong si Ma'am Shibea Rizal. Ano po yung mga training institutions? Kung may idea ka ha, yung mga masasuggest nyo para sa development ng skills. Yung mura lang po, yung legit po sana. May na-experience ka bang ganyan? Yes. Actually, ngayon, yung client namin ngayon ni Sheena, dahil sa gusto kong matuto, naka-premium ako sa LinkedIn Learning. Sa LinkedIn Learning, napakarami. Ang 1 year na subscription ng LinkedIn Learning is, kung di ako nagkakamali, $350 a year. Wow. $20 per month. Pero, ang napakadaming pwedeng matutunan doon, from social media marketing, to AdWords, to analytics, to video editing, ang dami. Name it, nandun lahat. To accounting, nandun lahat. Kaya kung gusto nyong magkaroon ng matuto, $350 per a year. Pero napakarami. Sobra-sobra pa. Pero kasi di ba ngayon nauuso yung mga mga paid courses, ganyan. Ako kasi isa pa lang ang na-try ko ngayon, mula nung 10 years, ngayon lang ako nag-try yung freelancing. Ikaw ba may na-try kang courses before? O lahat puro self-taught lang? Self-taught lang. Oo. Pero ngayon ang dami na, no? Wala tayong pambayad dati. Wala. Ako din eh. Wala. Kailangan kong matuto na wala akong binabayaran kasi babayad ko, papakain ko na lang sa mga anak ko. Ibibili ko na lang ng gamit nila, bibili ko na lang ng pagkain namin. Talagang wala akong naging option kundi matutong mag-isa. Kasi meron naman ngayon, okay lang naman po kung talagang afford nyo naman na magbayad sa paid courses. Okay lang, walang problema. Kung saan kayo mas matututo. Mas maganda kung talagang kaya mo at may budget naman kayo, kumuha na lang kayo ng paid courses na talagang matututo kayo. Kasi ang unang-una, kailangan nating mag-invest sa sarili natin. I-invest mo yun kasi hindi yun mawawala. Tapos doon ka na from tumigil, matuto kung may ang isa pa yung sa Excel may mga sa Facebook, isa pa doon din ako natuto. May mga pages sa Facebook na nagtuturo sila ng mga Yan. Okay, nantayin lang natin. Sige. dun sa trabaho ko sa real-time analytics dati, kailangan kong gumamit ng Excel. So, ang ginawa ko dahil ayoko magbayad, naghanap ako ng mga
free learning courses sa Facebook, which is yung Excel Mind. Ganun. Marami. Maganda rin ng Excel. Pag natuto ka ng Excel, ang daming naghahanap ng mga experts sa Excel sa BBA. Yun. Isa pang ano yun. Okay, eto, merong tanong sa atin dito, kasi di ba ikaw nag-apply ka sa OLJ? O kasi hindi ako nag-apply dun. Pero na-try ko mag-create account. May nagtatanong, na-edit po ba yung skills doon? Kasi Ma'am Shi, nung ginawa ko yung account ko sa OLJ, kay Ma'am Shi Evangeline Enriquez to nung inedit ko, nung ginawa ko yung account ko sa OLJ dati, nakalagay lang doon, data entry. Tapos, ngayon, medyo may mga natutunan po akong bago, so gusto ko mag-update yung list ng skills ko. Tapos every time na nag-apply ako sa job, hindi related dun sa nakalagay ng skills ko, so bumababa daw yung IT proof niya. Gusto niyo malaman kung na-edit ba yun para... Kasi ang alam ko, ang OLJ kasi hanggang 10 to 15 skills ang pwede mong ilagay. Tapos 55 na most skilled ka dun. So, pwedeng i-edit yun. Kunwari, 10 yung skills na nilagay mo. Yung from the top, nandun yung pinaka skilled ka talaga sa pinakamababa. So, maglalagay ka ng rating dun eh. I-rate mo, kunwari, data entry ka, 10 ang ilalagay, 5 stars. Tapos, pag ang virtual assistant ka, hindi virtual assistant eh. May, ano pa ba yung mga nandun na, customer support, email marketing, may mga ganun. Lalagyan mo lang sila ng rate. Yun na yung pwedeng i-edit yun. Ang alam ko, 10 to 15 na na pwede mong i-post doon. Kaya lang, 5 lang ang kailangan lagyan ng pinakataas na rate. Ayan, kayo ba Ma'am Shi Hilda, Ma'am Shi Pilita, ayan, may mga tanong pa po ba kayo? Sige, ikaw Ma'am Shi, Robeta pala. Ma'am Shi Robeta, may tanong pa po ba kayo? Gusto ko lang magdagdag dun sa yung paid courses. Kasi, di ba may nagtatanong kung anong magandang paid courses, yung mga tipong ganon. So, ako, para nga mag-start up ako sa home base, parang mag-home based job. So, zero knowledge ako dun sa mga tools ng online. So, desktop lang yung mga accounting tools ko. So, nag-enroll ako. So, eto, dito sa FB, may mga community din. So, nakwento ko na to kay Ma'am Sheila. So, nag-enroll ako doon. So, nagbayad ako ng 2,000 pa ata yung paid courses nila doon. So, yung tipong parang too good to be true nga, yung mga parang package doon, yung tipong ganun. So, sasabihin na guaranteed ng ganito na certification, yung tipong, kasi accounting accounting, parang bookkeeping course talaga yun. So, sinasabi doon is, guaranteed na maging certified pro-advisor ka ng QuickBooks, pati ni Xero. At saka, dito kasi ako na fall, kumbaga, lifetime coaching daw. So, tipong, doon ako na so lifetime coaching. So, doon sa batch namin, around 30 ata kami. So, parang, pag every time na may itatanong ka doon sa trainer, hindi siya kaagad-agad nakakasagot. So, halimbawa, may itatanong ka kasi, parang may interview ata ako noon eh. So, gusto kong ano ba ang dapat ganito gawin? Kasi first timer eh. Hindi nag-reply. So, parang inabot ata ng mga 2 days. 2 days, tapos na yung interview ko. So, parang doon ako na hindi pala siya totoo. Tsaka, eventually, na-realize ko, oo, naging zero certified ako, tsaka pro-advisor ako ng QuickBooks. Pero, kumbaga, sa sobrang dami nyo sa isang batch, hindi ka na niya natututukan. So, parang hindi siya, baka kung gusto nyo pumili ng, halimbawa, mga paid courses, since paid naman talaga. Halimbawa, pumili na lang kayo ng yung tipong matututukan talaga kayo. Kumbaga, masusundan talaga. Oo, kasi kung sa sobrang dami nyo, parang ginawa ng negosyo. Parang tipong gano'n. Sa sobrang dami,
hindi na sila hindi ka na, wala na yung sinasabing lifetime coaching, wala na yun. Hindi siya nangyari sa akin. Mm. So, goodbye 2000 ako. Ah, So, hindi, okay lang. Yung mga ano lang. siguro para sa akin na lang, may sigit ko sa'yo, Ma'am Shirobeta. Take it positively na lang, piyan na lang. At least merong, kumbaga, natutunan mo yung ibang mga bagay na dapat mo matutunan, mas namulat ka sa buhay ng home-based mom, ang pagiging, pag-work from home, gano'n na lang. Nagkaroon ka ng idea, nagkaroon ka ng kamulatan. Tapos, nakita mo yung both sides, yung pag may paid courses, pag hindi. Tapos, asahan mo na lang na, okay, hindi ako pwedeng umasa lang sa kanila, kailangan may gawin din ako. So, gano'n na lang. Huwag ka na magtanim ng tampo sa puso mo kasi meron namang magandang nangyari. Gano'n na lang na. Dun lang talaga namulat ako. Pero yung sa nagtatanong, wag masyado dun sa sobrang daming So, kumbaga, sa sobrang dami nyo, lalong-lalo na pag newbie ka. Kasi hindi ka matututukan talaga. Yun lang. Salamat po. Ikaw, Ma'am Shilda, may tanong ka ba bago tayo mag-out? Wala naman po. Wala. Wala na po. Opo. Di ba, eto, meron kasing dahil freelance VA, kasi kapag work from home ka, at sa Upwork ka nagtatrabaho, di ba doon ang sweldo mo? Pero pag ikaw freelance VA, Ma'am Shizen, direct na ba sa account mo? Paano ba yung naging process ng bayaran? Yes. Pag sa Upwork kasi ako, 'di ba, dire-diretso na tayo. Meron na si Upwork na every Wednesday nag-ano. Sa akin kasi before ang namin setup namin every week binabayaran niya ako, pero hindi na ngayon. Monthly na kami. Naka-fix na yung sahod ko, monthly na through TransferWise. Although ilang beses pa kami, marami pa kaming ginamit na mga app bago yung TransferWise, nag-ano pa kami, PayPal pa kami, which is PayPal medyo hindi kami friend ni PayPal dahil medyo mataas yung charge. So nag-switch ako sa TransferWise, which is mas mataas yung rate, mababa naman yung charges. So nagstay kami sa TransferWise, monthly na kami monthly na. Ako na yung pinapadala niya sa akin in dollar account, UT, tapos ako na magpapadala sa rin. Okay, si Ma'am G, Hoy, nakakamusta? Hello daw. Hello, Ma'am G, Gina, and Zen. Si Ma'am G, si Anjo. Kasama namin yan eh. Kasama kita. Dapat pala nandito kasi ikaw naman sa nusunod ang i-hot seat ko, ha? Yan, isa pa yan. Nag-take yan ng course. So, baka mamaya maimbitahan natin yan kung nadidinig mo ako, ha? Bago pa lang mga months pa lang si Joanne sa freelancing din. Tapos, ayan, nakapagtrabaho na rin dun sa client natin, di ba? Nag-aral din yan. Ano ba ma-advise mo? Ikaw, bilang isang home-based mom, ito, isisingit natin. Paano mo nababalansi ang oras mo, yung time management mo? Paano ginagawa mo ngayon? Nasa Baguio kami, solo flight ako noon. 5 yung anak ko. Ang trabaho ko hindi lang isa, hindi lang dalawa, 3, 4 ang trabaho ko sa isang araw. 4 na client yun sabay-sabay. So, time management. As in time management kasi kailangan, 8:00 ng umaga, kailangan kong ihatid yung mga anak ko sa school. 30 minutes yun. 30 minutes, uupo na ako. After 8:30, uupo na ako. Dire-diretso yun. Kailangan, bago ko sila ihatid, nakaluto na ako lahat ng lunch, lahat na. Titigil lang ako pag iihi na ako. Ganun pag ako. As in, diretso ko, nasubukan ko magtrabaho ng 20 hours sa isang araw. Yun ang pinaka-max ko. 20 hours. Tulog ko 4 na oras kasi mga anak, nandun na lahat yun. Time management ang number 1. Kasi pag freelancer ka, hindi ka okay lang na kumuha ka ng kahit ilang katerbang client, basta yung ma-manage mo yung oras mo sa kanila. Kung magaling ka sa time management, nandun ka sa freelancing. Kasi nasubukan kong magtrabaho ng 4 na client sa isang araw, 2 full-time, 2 part-time.
nung umuwi na kami ng Pangasinan, dahil matanda na rin ako, siyempre hindi naman tayo bumabata, at naranasan ko na lahat yung nasobrahan ko na yung nagtrabaho. Mm. So, kinailangan ko na ng kasama yung hipag ko. Sabi ko, ikaw na muna asikaso sa mga bata, ako na bahala sa lahat. So, siya nag-aasikaso sa mga anak ko, ako nagtatrabaho. Kasi hindi ko talaga kaya. Kaya ang advice ko, hindi natin tayo mga freelancers, kailangan natin, kaya natin, dahil bata pa tayo, lalo yung mga bata ngayon, kayang-kaya nila yan. Kayang-kaya nila marami, pero huwag nating abutin yung sarili natin. Maniningil si katawan. Ouch! Maniningil si katawan, totoo yan. Hindi, akala na, isip natin, kaya natin, pero yung katawan hindi. May time, maniningil yan. Kaya ako tumigil na. Dalawang Okay na yun. part-time, okay na sa akin. Kasi sumobra na ako eh. Kasi lalo Ayoko pag kainitan talaga, no, lalo pag marami nag-i-interview sa'yo, may excite ka talagang tanggapin lahat ng client na yan eh. No, Ginawa ko yan. Ng Grab. Grab. As in, hindi ko nga, sabi ko nga, bakit kaya 24 hours a day lang ang meron? Bakit hindi naging 30 hours? At Grabe ka. talagang, tinanong, oo, talagang kaya, sabi ko, bakit 24 hours a day lang? Bakit hindi ginawang 36 para sana mas maraming gagawin? Kasi nga, daming trabaho dati. Pero dahil mahirap, actually ngayon, marami akong natatanggap na invitations for interviews. Client, pinost ko kanina, yung dating client ko nung 2013, bumalik siya, nag-aas ng ganito, ganyan. Ako, hindi pa kasi ako sanay sa SEO, kaya hindi ko alam eh. Ayoko nang matutunan. Ang inaano ko na lang ngayon, yung ano yung meron ako, yun na lang ini-enhance ko. Hindi na ako nagdagdag ng iba pa kasi ayoko nang magdagdag. Hindi na talaga kakayanin. Saka mangyari yung iba, kung puro part-time, let's say 2 part-time, depende sa kung gaano katagal na oras, computein mo muna, baka mami wala ka ng time sa sarili mo, di ba? Kagaya nung kay Ma'am Cecile, talagang 2 hours lang matulog. Baka mami, hindi ka na matutulog, talagang para lang kumita. Yung kikitain mo, pambayad mo na pag may sakit ka, pag may gano'n. Correct. Nasakuha ko kaya mga kapatid. Kaya pag nandun na kayo sa freelancing, meron na yan. Pag naumpisa nyo na kasi, nakaka-addict. Lalo't puro dolyar na yung pumapasok. Totoo. Totoo. Kasi sayang. Oo. Interview. Daming interview. Sige, go. Tapos nakukuha mo yung trabaho. Tatrabaho ka ulit. Pero pag natulog ka, pagkagising mo, trabaho ulit. Parang dumating ako sa point na, sandali ko. Wala na akong oras sa ganito ko. Kaya, ang advice ko, pag kaya nyo talaga, kakayanin nyo. Kaya lang, mag-spare kayo ng time para sa sarili nyo, para sa family nyo. Ayan. Ito, last question na. Last question para Ilang? Ano ba ma-advise mo sa mga bagong virtual assistant? Yung mga gusto, kasi yung iba talaga gusto data entry muna. Ano ba ma-advise mo sa mga baguhan na gusto mag-work from home in general? Huwag kayong tumigil na matuto. Kung hindi nyo alam, pag-aralan nyo. Kung hindi nyo alam, ang daming sources na pwede nyong hingan ng tulong. Ako actually, kung gusto magtanong kayo, sasagutin namin, tutulungan namin kayo na matuto. Kung may tanong kayo, willing kami tumulong. Kasi kung alam ko may mga iba sa inyo nandun sa isang page ng online job, ay online freelancing group sa off, doon nagtutulungan. So, why not gawin natin dito, magtutulungan din tayo. Tama. Huwag kayong matakot magtanong, huwag kayong matakot mag-try, huwag kayong matakot mag-aral, huwag kayong matakot mag-research para matuto kayo. Kasi kung wala tayo. Try lang ng try. Saka isa pang dapat practice, yung iba kasi natatakot kasi, hindi naman po ako magaling mag-English, ganyan. Naku, baka hindi ko po masagot yung interview. Sige, take it from Zen. Wala akong experience sa BPO. Alam ni Sheena kung paano kami makipag-usap sa client namin. Basta express mo lang yung anong gusto mo. Masumanga pa nga ako sa'yo nung nadidinig kita.
Kumbaga, dire-diretso ka lang, Ma'am Giselle, hindi mo iniintindi kung tama ba o hindi. Basta naintindihan ka ng client at naisabi mo naman ng maayos. Okay yun. Okay. Tapos yun na yan, kung paano ako makipag-communicate sa boss ko, which is, pati siya, inuutusan ko na. Magre-react pa kami. Mag-meeting kami, honestly, kaming tatlo ni Nashina, si Joanne, at saka yung boss namin. Yung boss namin na maraming task, galing sa amin. Ano sasabihin sa amin? Ang dami kong task sa inyo, wala akong nabigay sa inyo. Kaya, Kasi ang pagtatrabaho kasi, hindi lang boss mo siya, hindi. Lagi siyang tama, hindi. Kailangan kayo, open yung utak niyan tumanggap ng idea, open yung utak niyan tanggapin yung idea mo. Kung may idea ka, sabihin mo, express mo. Mahirap mag-English, totoo. Talagang, gusto ko nga mag-aral din ng English eh. pero tingnan nyo, na-try ko, humawak ako ng more than 60 na customer support agent, chat support, email support, phone support, yun nahawakan ko. Pero hindi ako marunong galing! Galing talaga na. Galing talaga nitong veteranang to. Yes. Kailangan, basta masabi mo yung gusto mo. Hindi naman nila sasabihin, you're not good in English, they will not hire you. No. Nakasabihin ko kung ano nararamdaman ko, ma-express ko lang, paliwanag ko sa inyo, yun na yun. Kahit barok yan, nakakausap sa amin before is talagang billion peso company owner. Kung tatabi sa'yo, kakausapin ka, o di, kahit barok yung English ko, at least na-express ko yung sarili ko. Tama. Galing talaga. O, yan take it from Zen sa mga pinanghihinaan ng loob. Kailangan talaga lakas ng loob at harapin mo yung mga takot mo. Ayan. Correct. Okay. Kung determinado ko, gawin mo. Huwag kang matakot. Nagawa ko nga. Kayo pa kaya. Kaya mo yan. Ito, merong message sa'yo si Julie. Nakakataba ng puso po makinig sa experience nyo, Ma'am Zen and Ma'am Sheena. Sana manotice nyo. Ay, hindi kita napansin. Sorry. Ayan, so, magpapasalamat lang. Salamat, Zen, sa oras mo at saka sa mga umattend dito sa Skype, sa mga nagtanong kay Ma'am Shilda, Ma'am Rupeta. At dun sa mga nag-comments po, maraming salamat. Thank you po. Magpapaalam na po muna kami at soon, baka kung gusto nyo pa po ng mga follow-up, sige, ano yung gusto nyo, hihilahin ko ulit si Ma'am Giselle kung may mga tatas pa po kayo. Kung may tutulong ako at kaya ko, i-chat nyo lang ako, nyo lang ako. Nandito lang. Teka, may magtutulong. Mga may Pinay lang. mabol isa, meron ka daw ba agency? Mga may gusto mag-apply na sa'yo. Sabi ni Ma'am si Jackie Lou. Meron na Kaya nga, mag-a-apply kami. Patay ka. Yun din Dami sa na. tatanong kanina eh. Yes, Mag-a-apply ako. Dahil sa na-scam ako, honestly, dahil dun sa na-scam ako, pinost ko muna kasi na-depress ako ng sobra to the point na napabayaan ko na yung mga clients ko. So, pero I'm willing to open it again. May mga client pa naman ako dyan. Nag-work pa naman. Sama mo ako dyan. Ga-apply ako Tutulong ako kayo. Sige, basta pag naayos na yun ni Ma'am Giselle, sigurado magpo-post siya sa group natin. Huwag lang siya masyadong sendan lahat ng message isa-isa at baka mamaya mag-crash na yung Facebook sa dami niya. Pero willing tumulong yan, mabait yan, mabait. Okay, so again, magpapasalamat lang po ako sa inyo. Ayan, i-end na po natin tong live natin. And abangan nyo yung mga susunod nating live. Kung nasa YouTube po kayo, make sure to post your comments. Mag-comment po kayo kahit sa live, sa page, sa YouTube. Sundan nyo lang, mag-message na kayo, magtanong kayo, okay? Again, thank you po sa inyo lahat. Paalam po. Bye for now. Bye. Bye. Bye po!